Alright, so isang magandang buhay po sa ating lahat dito po sa Malabon Fish Market at sa mga dumarayo din po, no? Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. So mag-update po tayo sa mga natagan po dito sa Malabon Fish Market ng mga isda. Titingnan natin kung anong meron mga seafoods na bentahan po rito. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So sa mga presyo dito na mga tilapiyang Batangas natin dito sa pwesto ni Kuya Romy ay 130 ang per kilo at ang mga bangus na kanyang datag na bangus dagupan ay 240 Kuya Romy. 240 per kilo. So shout out sa iyo Kuya Romy. Good morning. Good morning, Boss Lando. Ingat po. Tuloy-tuloy po tayo, yung mga followers. Ayun. Shout out po. Good morning. Salamat po Kuya Romy. Thank you. Alright, so dito tayo sa mga saging. So 80 pesos mga per kilo. Sapa po natin ay 70 pesos. Latundan ay 80 pesos din po yung mga per kilo. So shout out sa iyo Lodi. So yan po yung mga panghimagas natin mga saging na inyong mabibili dito sa pwestuhan ni Lodi, no, sa Malabon Fish Market dito sa pag-akyat ng tulay. So lipat na tayo sa iba pang pwesto dito sa Malabon at tayo ay tuloy-tuloy na ang ating update sa mga latagan. So dito tayo sa kabilang side. So tatawid tayo rito, no? So nag-iingat din tayo kasi baka may masagasaan tayo ng mga dumaraan na mga sasakyan. So dito tayo sa update natin. So mga latag dito, no, mga pasit kalawang, oh. At dito yung mga latag naman ng mga paboritong prituhin na isda. Yan po yung mga alumahan. 100 pesos tumpok. Yan po yung bangus natin dito, no? 150, tatlong piraso, tumpukan. Dito yung mga hasa-hasa natin na bentahan dito sa Malabon. Yan po ay presyuhan ng 360 ang per kilo, hasa-hasa. Tapos ito may mga isdang tanigi, malakapas. Dito magkano ang kilo? Parehas lang pala to. So, ang presyo po nito ay 360 per kilo. Parehas lang po ito. Ayan, mga presyo na isda na inyong mabibili at 460 dito sa bentahan po ng Pusit Itlogan. Magkano bulik? Bulik. Ayun, ang presyo pala. 200 ang presyo ng mga bulik tuna. Ito po yung laman, no? Alright, so maraming salamat. Dito tayo kay Paring Barako sa kanya mga latag ng bangus. May mga presyon siya dito na 220, 180, 170, 200 pesos. Yan po yung mga per piraso ng kanyang bentahan ng bangus. Atras na tayo, no? At lipat naman tayo dito sa katabi na mga nagtitinda rin ng mga bangus. So itong update natin, no,
So kung anong latag lang ang ating mga makikita, yun lang din po ang ating may update sa mga natagan dito sa Malabon Fish Market. So eto na oh. Pulik tuna at 130 po yung dalawang piraso at pulik tuna ay 200 pesos per kilo. Yung mga salinyasin natin tumpukan sa halagang 50 pesos. Ito lagyan nyo lang po ng harina, no? At pwede nang iprito. 50 pesos tumpok. Ang ating mga chabeta o bilong-bilong ay 100 pesos. Yan po yung mga tumpok na bentahan din po rito, no? Tumpok ng isang chabeta. Alright. So ito mga tumpukan ng mga tunsoy. Yan ay 50 pesos tumpukan at salay-salay tapsap natin, no? Yan po yung tumpukan, may 50 pesos at 100 pesos. At yung presyo ng mga espada po natin dito ay 280 ang mga per kilo. So ito na may mga pusit ni nanay na kanyang bentahan. So 380 yung mga per kilo. At meron din siyang tumpukan sa halagang 100 pesos tumpok. Tama ba yun, timbangan? Ha? Tama timbangan. Tama timbangan kahit saan mo yan itimbang, walang So ito yung mga hindi tayo magdaya. totoo po yan ay sinabi nyo. Sa mga daya, mabuti yayaman ka ba na po? Eh para siya kinanay, okay po. Mabuti sa yayaman ka ba na po, malagaya. So mga bitbit na bentahan. Ay, magkano bentahan sa bitbit nyo po? 90 ang kilo, tanda ng kilo. Ah, ito tumpok tanay. Ito? Kilo, 90. 90 ang kilo. Ayun. Wala po kita siya. Pang meatballs, no? Wala po kita. At saka po malitak na po, abala mo. Bitbit. Pang meatballs. Nay, salamat po, Nay. At tumpukan din po ng mga bangus dito, oh. Sige pa, Nay. Good morning po. So ito po yung mga tumpok-tumpok po na mga sapsap na maliliit sa halagang 50 pesos. At meron din po mga isdang turay. Yan po ay mga 50 pesos po na inyong mabibili sa kanila mga datas sa Malabon Fish Market. So wala na po yung mga gilit-gilit na isda rito at nabili na. So ito naman yung bentahan naman po rito, no, ng mga isdang bangus na tumpukan, no. May 130, 150. Shout out kay Nestor, good morning. Chabeta pa rin paninda niyan. Ayun, shout out. Oo. Ayan, no. Lalaim na mabait na tao. Ayan po, no, tumpukan ni Kuya Nestor ng mga chabeta, 100 pesos. Tumpukan. Sandalan tumpok. Kaya mahirap pag pinamilwit dito. Ayan. Ngayon kagakulap, ngayon lang kahuli. Yan po yung mga bangos na tumpukan po na Sandal, bentahan nila, sandal. no? Okay Okay, na. Nestor, salamat po. Shout out pong muli. Good morning. Thank you po. Pasok kita itong kwan. Salamat. Thank you. Thank you. At lipat na tayo dito sa kabilang. Bukas, balik. So ito po, no, mga turay po natin ay 50 pesos tumpok. Mga galunggong 100 pesos. Ganyan kalalaki lang po yung bentahan nila, no? Sa mga galunggong natin. Alam mo, 130 sa mga bangus nila na bentahan dito. Pandaing na.
At meron pong 40 pesos isang piraso, pangdaing. 130 lang po, 130. At golden pompano. Dito naman po bentahan ng mga tulingan ay 160 per kilo. No, sinakto mo na yun, sakto na yun. So, bangus, tinda ni Tarika Bukit sa Malabon. 200 pesos isang piraso. At kulit tuna ay 220. Dadang, 200, marginal. Per kilo pa ako na. Shoutout pre, good morning. Mukhang inabot daw kayo ng gabi ha. Hindi ako nakabalik. Hindi na pinabalik ng asawa ko. Baka mapalo daw ako eh. Yung pressure to lagi tinatago eh. Sa presyo po ng balat dito, no? Ang presyo po ay 150 ang per kilo. Balat po ng baka at ang ating mga salinyase. Ayan po ay 50 pesos na tumpukan, mga pusit. Ayan, no? Yan po yung mga updated natin dito sa bayan po ng Malabon sa kanilang mga latag. So lilipat na tayo sa kabilang side. Dito naman tayo sa mga gulayan. At update naman natin yung kanilang mga presyo. Morning Gandara, shout out. Magkano sitaw mo ngayon? 55 Boss Lando. 55 ang sitaw? Isang tali? Mataas pala talaga sitaw. Oo. Eh pa naman hanap ko, sitaw, pang-adobo. Bawang daw, bawang. Ano nay? Sitaw? So ito yung mga gulay na latag na sa Malabon, no? So may mga kada tali rin dito, 10 pesos sa mga okra. Magkano ngayon yung carrot? Sa carrots Boss Lando, 60 lang ang kilo. Yung 60 pesos mga per kilo ng carrot natin, no? So yan yung mga in-update natin na latag nila. Ang sitaw nila, napakamahal talaga ng mga presyo kahit saan kayo pumunta. Ayun, no? Patatas, 1 kilo. Kalamansi, 20-20. Ayun, 20-20 sa mga kalamansi, kada balot na rin. Sa sibuyas, magkano? Ang ganyan. 50 pesos yung mga kada balot. So grabe sitaw ngayon, no? Biglang taas talaga. Ayun, no? Ganitong kadami, 55 pesos na bentahan nila ngayon sa Malabon Fish Market. Talagang tumataas ang mga gulay dahil gawa nga ng hindi pa maka harvest yung iba. Minsan iba nabubulok na lang sa kanilang lugar at hindi maibiyahe. Gandara, salamat na sa'yo. Thank you Boss Lando, ingat sa mga followers ko dyan. Ayun. Bukas may bagyo na ulit. Okay, salamat, Fiesta thank dito you. Boss Lando. Bukas fiesta. Happy Kaya, Fiesta, San Bartolome. Na? Thank you. Alright, so lipat na tayo dito sa iba pang latag na kanilang bentahan sa Malabon. Ganito pa rin po yan, no? So may mga lemon, mga ganito, ito pa rin natin na update, no, sa mga latag nila. Lemon. Tapos kalamansi na napakamura, 10 pesos at 20 pesos.
Yan yung mga benta at sili ng mga tumpok-tumpok din na bentahan dito. Yan, 20 yan. Ayan ang mga bentahan nila no, ng mga kalamansi. Marami na ngayon dahil mura ang kalamansi. Wala nang dasere, buklan. Naubos na po. Wala na palang mga pakbit si nanay, naubos na naman. Ang bilis ng pangyayari, no? Mabiling mabili yung pangpakbit. Alright, so ayan po yung mga latag ng gulay dito na ganun pa rin ang mga presyuhan sa halagang 20 pesos na kada balot. So medyo bibilisan na natin at napakarami mga 20 pesos na kada balot ng gulay rito, no, na inyong mabibili sa mga pansaktuhan sa mga luto ng ulam po ninyo. Good morning. Ayan. So, ito rin po rito, no? Ito po ay 20 pesos. Kung bibili nyo po na mga bawang. Tapos, ayan po yung mga kalamansi rin nila sa halagang 10 pesos at 20. So, kamatis, gano'n. At ito 50 pesos na kada balot. At ito yung 20 pesos. Salamat! Thank you! Ayan po yung ating mga in-update sa mga gulay nila sa Malabon. At tayo ay patungo naman dito kay Nanay Noemi sa bentahan niya ng mga isda. Tingnan natin ang kanilang mga bentahan ng mga bangus. Kaya ng asawan, nagtanan na si Dalagang Bukid. 20 lang ang bangot sa gupan. Yan po, no? Ang paninda po ni Nanay Noemi ay 2.20 ang mga per kilo ng bangus dagupan. At meron din po siya mga tumpok. Ayan yung mga latag ni Nanay Noemi sa kanyang pwesto dito sa Malabon. Nanay Noemi, salamat po. Thank you po. Salamat po. Alright, so dito naman tayo sa latag ni Boss Aris. Ito naman ang kanya mga dalagang bukid na bentahan. Meron siya mga gulyasan. Dalawang klase lang ang latag niya ngayon rito. Magkano ngayon gulyasan, Boss Aris? 220 sa 240 sa dalagang bukid, no? Ito po yung laman ng dalagang bukid. Wala pa, no? Dalagang bukid lang ang mga nakikita natin dito sa Malabon. Boss Aris, salamat. Thank you. Pogi, shoutout sa'yo. Thank you, thank you. At ganito rin po yung mga latag ni Kuya Warren sa Malabon. Yung mga isda niyang dalagang bukid din. Ayan, dalagang bukid din ang latag. So wala nang gaano mga isdang bata tayo na i-update, no? Dahil nagawa nga ng 2 linggo sumama ang panahon at laging nag-uulan. Yan lang ang latag ni Kuya Warren. Kuya Warren, salamat! At ito naman yung mga local salmon. Wala rin mga latag, no? Yung mga isla. Salmon tayo. Yan, local salmon. Mga pangustumpukan. So yan yung mga update natin at nadaanan natin dito kay Parang Rudy at ito naman yung kay Ate Beverly, no? Na mga presyoan ng kanyang mga bangus. 160, no? Alright, so ganito po yung sitwasyon sa mga latagan sa bayan po ng Malabon. Talos na i-update na natin lahat yung mga latag nila. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.